morning! So guys, welcome back to my channel. This is SirYuls TV. And kung bago ka lang sa channel ko, mag-subscribe ka na. So gumagawa tayo ng mga video about sa mga ganap natin sa buhay. So meron tayong mga bike ride, meron tayong motor ride, meron din mga kung ano pang araw-araw natin ginagawa. So ngayong araw na ito, okay, nakapambike tayo, magbabike tayo, punta tayo from here sa Lucena City, papunta naman tayo sa Tayabas City. So punta tayo sa isang barangay sa Tayabas, papawis lang tayo ng konti, and nasamahan nyo ako sa aking pagbabike. Enjoy natin ang ride ngayong umagang ito. So paano, kita-kits na lang tayo mamaya, and enjoy sa panonood. Bye bye! So dito kami dumaan sa shortcut palabas ng Barangay Bigo ng Pagbilao, Quezon. So ito sa mga daan papuntang Tayabas para makarating ka agad. Update ka lang ulit mamaya. Okay, nakasama namin si Luis, laki ng aming pamahin ka opisina. Lakas mag-bike yan. Time check 6:17 and we're here sa Barangay Bigo, Pagbilao, Quezon. Bye. Time check 6:32 AM at nandito na kami sa Tayabas City. Kita ang buntok Banahaw. I check, it's 6:53 at nandito na kami sa Tayabas City. Kami magpapansit muna dito sa isang pansitan. Yung tindahan yan. Papaluto kami ng pansit. Merienda muna. Chami. Bawi po ng carbo. Wala. So guys, papasukin natin tong barangay na ito dito sa Tayabas City. Saan ito papunta? May parte ito ng bayan. Sa Ilasan.
dinadaanan natin. Kasi na ang tricycle, bike. So welcome dito sa Barangay Katigan. So meron ditong ilog, tulay, ganda ng ilog dito, linaw. Dito mo na yung matatagpuan sa Tayabas, Barangay Katigan, Tayabas. Nakakasama na natin si Baring Brown. Ligo. Tamang tampisaw tayo sa ilog. Ay, lamig. Tubig. Sa mga kailangan ko sa rin ng klase. Parang kapuntahan mo ng lugar na ganito. Ano ready ako. Ilog yan. Ganda picture na ng ibang kulay. Ha? Naghahalo yung jeep. Baka sa cellphone mo. Basa ano si Baring Brown. So yan, unexpected journey. May nadaanan kami dito na isang Oasis Gate Hills dito sa Tayabas, Barangay Katigan. So silipin natin to. Bago pa lang to ginagawa, develop, wala pang masyadong nakalagay, but as you can see, para siyang park, okay, tambayan, and yan, may aeroplano, sa likod mayroong bangka. So silipin natin itong lugar na ito. Tara, samahan niyo ako. So tara, silipin natin. Akit tayo. Wow. May baka po kuya, pwede po kayo sumakit. Ayos ah. Ginagawa pa ito.
sa amin. So hanggang dito na lang guys. Uwi na ako. Dito na dumaan sa may pumunta sa atin. Yung mga kasama natin. So paano? Paalam. Bye bye.